ano epekto ng makakagaya nito nila Tony Gonzaga yung kanyang asawa na director presidential adviser of creative communication at itong si Daryl Yap E eh, talagang ito may kinalaman na to sa bayan hindi lamang on the personal level no kasi naman hindi naman natin sila kilala personally pero yung kanilang contribution sa lipunan yung kanilang ugali at yung kanilang uh, political, mga paniniwalang political na lumalagpas na talaga. No, uh, tayo naman, sa demokrasya, kanya-kanya tayo ng opinion. Totoo yan. Pero pag nagpapakalat na kayo ng fake news at kasinungalingan at binabago nyo ang kasaysayan, nilalaso ng isip ng sambayanan, papalag tayo. Hindi na po ito mater ng opinion. Kundi dahil sumausaw sila sa politika, yan, matama, uh, ano yun nila, eh dapat ma makita nila yung hagupit, maramdaman nila yung hagupit ng pagkakalat ng kasinungalingan at yung tiyatawag na historical revisionism. Bunyog, bunyog, halikan na kasama ka. Bunyog, kapag buklot ay may pag-asa. Pusong Visayas, Mindanao, isa isang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog, Si bunyog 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 Magandang hapon mga kababayan, mga kabunyog. <laughs> Ito na naman tayo si Kulek soliman ang makulit at malupit sa katotohanan. Ayun. Pag-usapan po natin ang kansela ng bayan. na na ba kayo? <laughs> Aroy, ang sakit po niyan. <laughs> e, eto po, sunod-sunod ang pagkakansel po ng mga netizen at ng mga concert goers at ng mga movie goers dito sa ha, mga personalidad na ito. Ayan, Cancel Culture. Ayan, uh, kay Tony G. Ayan, kay Alex G. At dito kay uh, Daryl Yap na isang director ng uh, historical revisionism. Ayan po pag-usapan natin itong cancel culture at bakit sila kinacancel. o sa mas madaling pangunawa o salita nire-reject po reject yan po ang tawag dyan nire-reject po ng mga tao ng mamamayang Pilipino itong si Tony G ha? si Tony Gonzaga itong si Alex Gonzaga at itong si Daryl Yap so kaya nga dito ang title natin dapat sa bastos at fake news Cancel. O yan, eh bakit nga naman, ano, bakit ka ika-cancel? Eh kung ikaw ay nagpapakalat ng fake news, at syempre ang ugali mo ay kabastusan. Ayan, eh talagang uh, nakatikim po sila ng uh, hagupit ng mamamayang Pilipino, ng mga netizens sa social media. At hindi lamang po yan sa social media, mga kabunyog, mga kababayan, ano. Eh talagang, nga uh, ang nangyari sa kanila kahit yung pelikula po ni Tony Gonzaga na Buyas. <laughs> ang tawag po natin dyan ay Nasibuyas. Buyas. Ibig sabihin matumal, hindi bumenta. Yung pelikula ni Tony nung nakaraang Pasko sa Metro Manila Film Festival, eh pang ilan lang yun, pang anim yata o pang lima. So hindi nag-top grosser, hindi natin alam kung kumita yon. Uh, ito namang si Alex Gonzaga, ang kanyang nakababatang kapatid, ay eh, nag-viral lang po yan ilang araw na nakakaraan dahil diyan sa ginawa niyang uh, asal asal kabastusan po sa isang waiter ano <laughs> na hindi naman nila ka-close ay eh, pinahiran po ng icing sa mukha ano ay eh, talagang sabi ng mga netizen ay eh, kabastusan 'yan ano Alex Gonzaga no ay eh, yan naman ay eh, nagsorry naman siya pero ay eh, okay na rin nagsorry pero pinasulat pa po yung waiter <laughs> Parang promissory note no yung waiter pa talaga yung nagsulat na sila ay uh, nagkaayos na, nag na. So, napakagarapal nga, di ba? O, yan si Alex G. Ay, si, o, oh, tama, si Alex G. Sa birthday ni AG, sabi nga birthday ni AG, ayun po, nang bastos po ng tao, ng kapwa-tao, na talaga nga, uh, ang buong sambayan ng Pilipino, hindi po yan nagustuhan, ano? At ngayon, eh, may mga ano yan, eh, mga ano to, eh, no? Mga religyoso po yan, may mga Bible-Bible verse yan, eh yung magkakapatid na yan, ano? O, oh, at ito naman pong si Daryl Yap, ay matindi ito, ito talaga matindi. Ay fake news purveyor ito at ah uh, ano ito, kasangkapan ito ng historical revisionism. Ito talaga malaki ang atraso nito sa lipo ng Pilipino. Yung nagpapakalat po ng ng kamalian, ng kasinungalingan, yung pinapakalat niya sa kanyang pelikula na made in Malacanang. <laughs> Nasabi, pinamigay na lang yung mga tiket para may manood, ano? At yan, kanyang susunod na pelikula, itatapat nila sa siguro sa EDSA Revolution sa 2025, yang martyr or murderer. Eh, Pag-uusapan natin yan, kaya hahagupitin natin sila dito sa KULEX vlog sa bunyog pagkakaisa public page. Kaya sinasabi natin, dapat sa mga bastos at mga fake news, cancel! Ibig sabihin, i-reject po natin yan, mga kababayan, mga kabunyog. Bunyog! Bunyog! Halika na kasama ka, bunyog Kapag buklot ay may pag-asa Tusong bisayas, isa isang pananaw Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw Bunyog, bunyog kagaya po si Tony Gonzaga, yung kanyang pagiging Marcos Apologies. <laughs> yung kanyang pagiging uh, Duterte, Marque, Marcos Apologies. O, oh, yan. Yan yung mga ano natin dyan. Talagang inaano natin sila. At yung kanyang asawa, si Tony Gonzaga ay Presidential Advisor on Creative Communication. Wow, gaano ka gaano ka creative ang creative. Di ba? Dapat birthday ni Alex, birthday ni AG. Ayun, creative po. Ayan, pinahiran ng icing ang mukha ng isang waiter na nagsisilbi. Ayan. So, 'yan. Uh, ah, yeah, yay, yeah. etong mga tatlong personalidad na ito ang papukusan natin at hahagupitin natin. Hindi dahil sa tayo ay namemersonal, di ba? Walang level to ng personalan, opinion lang at yung katotohanan lang. Kasi matindi po ang ginagawang laso ng mga ito. Sa sambayan ng Pilipino, akala mo mga artista, mga entertainer. Pero hindi po. Sa Pilipinas po, naghahalo na yung entertainment, politics, no? Kaya nga maraming mga vlogger sa YouTube at mga maraming kagaya ni Daryl Yap na isang batang direktor, na talagang uh, ano siya, talagang kulang na lang po himurin ang puwet ni Marcos, no? At talagang yung kanya mga pelikula ay tagtad po ng kasinungalingan. Ha, isang malaking kasalanan niya yan sa bayan. Ganyan din si Tony G. <laughs> para pabanguhin mo ang pangalan ng mga gumawa ng kasalanan sa bayan, ay eh, talaga pong malaking kasalanan sa bayan yan. So hindi to matter ng nang ano lang personalan hindi natin sila kilala ng personal pero para sa atin ang mali-mali at sila ay nagpapakalat ng lason ano? at sila ay nagkakanlong ha kagaya mo Gonzaga sister nagkakanlong yan sa pagiging bait-baitan pero ayan nakita nyo maldita po yung kanyang kapatid no si Alex G si AG birthday ni AG 35 years old na pero ganyan po no ganyan kabastos at yung kanyang pagsasori ay parang hindi naman nagsasorry. <laughs> kasi Saan ka nakakitang nag-sorry? Ang pinasulat mo pa, ay yung tao pa. Yung tao pa yung nagsulat po na kami ay nagkaayos na si Ma'am Alex, nagpunta rito. Ah, anong klaseng pagsasorry yun? Ano? So, nakaka-offend yun. Pero ang mas ang pinupunto natin dito, ano epekto ng no, mga kagaya nito nila Tony Gonzaga, yung kanyang asawa, na Director Presidential Communication on uh, Presidential Advisor on com uh, Creative Communication at itong si Daryl Yap, eh talagang ito may kinalaman na to sa bayan. Yung birthday ni AG, o oh, sige, talagang kabastusan niya yan, expose siya diyan, ano? Pero itong, itong mga pelikula ni Daryl Yap, eh, at yung mga ginagawang, uh, yung pagiging apologist ni Tony Gonzaga sa diktador, sa mga kasalanan ni Marcos, ayan po'y delikado. <laughs> Kaya yan ang babanatan natin. Hahagupitin natin sila ng katotohanan. Ha? Ah, at at sinasabi nga nila, inggit, inggit, walang inggit dito, no? Hindi ito inggit. Lalo tong si Daryl Lap, lagi yan nagbibigay ng statement, batang director ito, no? Sayang ang utak. Eh, syempre, nagkakapera sa dyan. Magkano kaya ang bayad sa kanya dyan? Siyempre, ha? Eh, ayan ang kanyang ginagawa. May ginagawa siyang pelikula, yung uh, Martyr or Murderer. At sigurado tayong paninira na naman po yan. Paninira po yan sa nangyaring nga uh, EDSA Revolution. Sigurado ako paninirayan kay Ninoy Aquino, paninirayan kay Cory Aquino at paninira po sa kasaysayan natin. Yan yung pinakamasakit. Pag binabastos-bastos na po at binabalasubas ang kasaysayan, ay eh talagang malaki ang kasalanan ng mga ito sa bayan. Napakalaking kasalanan nito. Kaya nakalagay dito cancel dapat sa mga bastos at fake news. Lalo yung fake news yung mga pa-fake news nila, pabait-baitan nila hindi. At bakit? Nakikinabang sila eh, dahil sila ay nasa administrasyon. Si Tony Gonzaga, ang kanyang asawa ay uh, ay presidential uh, adviser on creative communication. oo sabi, piso lang daw ang sahod. Ha, sinong niloko nyo? Alam nyo ba yung asawa ni Tony Gonzaga, si Paul Soriano, ay may kontrata po yan nung panahon ni Duterte. Maraming hindi nakakaalam nito eh, no? Meron po yan production outfit, yung gumagawa ng mga commercial, mga video, mga infomercials, Daron silang naging kontrata, yung Black Cap Pictures o ang may-ari po niyan ay si Paul Soriano, nakakuha po yan ng kontrata sa Department of Transportation, sa panahon ni Duterte, gumawa po sila ng infomercial doon sa modernization ng Egypt, o yun ang kanilang kontrata, I think 40 million yun or uh, magkano yung kontrata na yon so kontratista po ang asawa ni Tony ang asawa ni Tony Gonzaga si Paul Soriano si Director Paul Soriano ay nangongontrata at nangontrata po sa administrasyon ni Duterte in particular sa Department of Transportation oh maraming hindi nakakaalam niyan sa so, kaya ikaw Tony wag kayong sasaw-saw-saw-saw sasaw na para kayong inusyente, na kinabang kayo. At siguro, magkano ang binayad sa inyo ni Marcos, di ba? Mga sabi natin, sabi natin, bayaran, di ba? Ang tanong natin, magkano? <laughs> magkano ang prinsipyo? Kung may prinsipyo, di ba? Ganon din si Daryl Yap. Kaya, hagupitin natin itong sinungaling na batang direktor na to, no? Kabata-bata pa, sinungaling na, no? At sinasabi natin, kapag ikaw ay... Uh nagpapakalat ng kasinungalingan, ikaw ay alagad ni Satanas. Dahil ang kasinungalingan ang lengguahe ng demonyo, di ba? Ay eh, yung ginagawa ni Daryl Yap na made in Malacanang, matindi po yun. Ha, pambababoy yun sa ating kasaysayan. At ito nga, paparating na rin, ginagawa niya yung pelikula na Martyr or murderer. Kaya boboljaki natin yan. Ha? Ganito, ganito ang mga tao na, na dapat kinakansel ng lipunan. Ha, hindi hindi ko po sinasabi na sila ay saktan physically, hindi. Pero huwag tangkilikin ang kanilang mga ginagawa. Ang kanilang mga concert. Kaya, kaya nga po, binangaw, no? Yung concert po ni Tony G, kagabiha tayon Binangaw po. Ano yung binangaw? Maraming, mas maraming langaw kaysa sa tao. So, nakita ko, eh, yung, yung coliseum, yung araneta, ay eh, ano, maraming bakanting upuan. So, nasibuyas ang tawag ko dyan. Ha, hindi naging mabenta. <laughs> yung yung concert ni Tony Gonzaga. Tama lamang yan. Tama lang yan. makikita nyo yung hagupit ng tao. Na hindi lahat uh, na yung inyong ginagawa na yung pagbali sa katotohanan eh. Doon tayo nagpupunto. Yung pagbali nyo sa katotohanan. Yun ay napakalaking ano eh. Kasalanan sa bayan. At huwag niyong sabing mga artista kayo, mga direktor kayo, hindi. Ayan e ay tungkol na sa politika dahil kung nagpapakalat kayo ng kasinungalingan, nakik syempre ang boss niyo diyan yung mga magnanakaw, yung mga abusado, yung mga trapo, yung mga politiko, di ba? Sa buwa sa buwatan niya. At sila ay nagpapagamit. Kagay sabi ni Sandra Cam, ano? Uh, gayahin niyo si Sandra Cam. Ha, umiyak-iyak at nagsorry kay Laila Dilima, siya daw ay nagpagamit. Siya ay naging instrumento o naging tool kung ano bang matatawag natin diyan kila Tony Gonzaga, kila Daryl Yap. E eh ay mga instrumento ng fake news at mga apologies po ang tawag diyan. Apologies. O ibig sabihin noon, sila ang tagapagtanggol ng mga kwentong barbero. O yan. Ang tawag diyan apologies, no? Mga kabunyog, mga kababayan. Bunyog, bunyog. Halika na kasama ka. Bunyog, pagbuklod ay may pag yes, isa oh di ba mga kabunyog mga kababayan hindi natin 'to ginagawa or silay binoboljak natin dahil personalan hindi po wala pong personalan dito para sa bayan lamang at katotohanan lamang at hindi nila masasabing silay hindi nakisawsaw sa politika dahil mismo ang asawa ni Tony Gonzaga ay advisor ni Marcos. At, at sila ay nakakontrata kay Duterte, yung kanyang asawa, yung Black Cup Pictures. 40 million po yun mahigit eh. Yung kontrata nila sa Department of Transportation and Communication. Oh, di kontratista din ang asawa ni Tony Gonzaga, si Paul Soriano. So nanginabang siya sa administrasyon ni Duterte. Eh dito naman kay Marcos, maniniwala ba tayong walang pakinabang yan? Di ba? Ha? Imposible naman yan. Ikaw ang malapit sa, ano malapit ka sa kalan o sa palayok, hindi ka mauuli, mauulingan, di ba? Kasabihan nga yan ng mga matatanda. Oh. Basahin ko po ang inyong mga komento ha. Oh. Talagang ball jack natin ang ball jacket itong mga enabler na to at mga apologies na to na mga tagapagasik ng kasinungalingan. O, ibonus na natin si Alex. Ang kasalanan lang naman ni Alex Gonzaga dyan, naging bastos siya at entitled, no? Kaya, sinama na natin. Kukomentuan na rin. So, basahin ko po ang inyong uh, mga... Ang inyong mga komento, no? O, sabi ni Lance, tres daming langaw ngayon at kampo ng demonyo dito nakapasok. Ganyan talaga, eh. Dinudumog ang ating Kulex vlog kasi nasasaktan sila sa katotohanan, eh. Pag na po tayo ay eh, para sa katotohanan, nasasaktan itong mga pulangaw, ngaw na mga bangaw, no? Dapat nanood na lang itong mga pulangaw ng ano eh. Pili ko lang concert ni Tony G. Dapat doon na lang kayo, no? Para may pakinabang naman kayo sa idol Tony nyo, di ba? <laughs> di ba? dapat nanood na lang itong mga pulangaw ng concert ni Tony G. Balita ko may mga libreng ticket na raw eh. Pina pinamigay na daw ng libre yung ticket eh. Pero nakita po natin, Ano? Talagang wala pong tao, no? Talagang nilangaw. Na sibuyas, ang tawag ko dyan. Hmm? Matumal pa sa sibuyas po. Ang concert ni Tony Gonzaga, dyan sa Araneta. Ha? Matumal pa sa sibuyas. Eh ako, <laughs> tingin ko mas bibili na lang ako ng sibuyas kaysa manood ng concert ni Tony G, ano? Hmm. O ano ngayon, sabi ni Dan Daniel De Leon. Ano ngayon? Ito, binoboljak natin ang mga fake news for mayor at mga apologist ng mga politiko na mga abusado at magnanakaw. O, oh, boljack talaga to, diretsyo. At hindi ito personalan. Eh, kagaya si Daryl Yap, biro mo ang ginagawang pambabastos, pambabalaso sa kasaysayan? Ha? Lalasunin ang maraming sambayan ng Pilipino sa kanya mga walang kakwentakwentang kwentang pelikula? Mga kwentong barbero? Ha? Ha? Na mga pelikula ni Daryl Yap? Na paninira? Ah, hindi lang naman natin pinagtatanggol ang Aquino dito. Pero ang pinagtatanggol natin dito, yung katotohanan na nangyari sa ating kasaysayan. Ha? Tapos magpapakalat ng kasinungalingan. Para saan? Para pabunguhin ng mga Marcos na sila ang inapi, sila ang bayani. Ha? eto mga kabalbalan po Ng mga pelikula ni Daryl Yap, dapat yung binabasura. Ha? Binabasura at binobol natin kasi mga kabalbalan po yan oh hindi naman dahil pinagtatanggol natin yung mga Aquino, hindi. Yung mismong kasaysayan, ang binababoy. Yung EDSA Revolution, na ha? ha? Kasi ang EDSA Revolution po ang nagpatalsik sa diktador na si Marcos. Pagkatapos ng 20 taon na pamamahala, o, 20 taon na nga na namahala, eh. Kaya pinatalsik sa EDSA, eh. Bakit ginagawa pang bayani? Basic sa common sense yun, o. No? Oh. 20 taon ka na sa pwesto, ayaw pa nilang umalis, eh. Kaya sinipa sila ng taong bayan sa EDSA. O, anong anong kinakanaka na dyan ni Daryl Yap na martyr or murderer? Ek, ek di ba? Katarantaduan eh. Common sense. Kung inapi ka, 20 years na nga kayo na nasa Malacanang. Presidente sila ng 20 years. Ang tatay nila. O, 20 taon na nagpasasa sa kapangyarihan. Inapi pa ba yan? Ano ba naman yan? Ang sarap naman sa Pilipinas pala pag inaapi ka. 20 years ka na sa kapangyarihan, inapi ka pa? Wow! Sana all, di ba? oh eh, simple lang naman barahin niyang boljakin jacket niyang mga pakulo at mga pakana nila, Daryl Yap, nila Amy Marcos na yan, eh. Pabib pabida, bida sila, eh, di ba? ah Eh, ganyan yan. Talagang gagamitin na nila ang lahat ng instrumento ng gobyerno para pabanguin yung kanilang masamang record ng kanilang pamilya. At hanggang ngayon naman, palpak na palpak si Marcos sa maraming issue. Eh si Daryl Yap, ano bang aasahan mo diyan? Eh bugok 'yan, 'di ba? Isang bugok na direktor 'yan na ah, nagkakakwarta, sigurado tayo. Imposibleng wala siyang bayad diyan o kinikita diyan. Isang bugok na batang sayang. Magaling sana ang direktor kung ginamit sa kabutihan, eh ginamit sa kawalang yaan ng talent, eh, 'di ba? Ayun si Daryl Yap. Parang si Do Tony Gonzaga din 'yan eh. Ginamit sa kawalang yaan ng mga talent, 'di ba? Kagaya rin ni Al isa, uh, isang maliit na paraan, yan, tignan nyo si ano, Alex Gonzaga. Spoiled brat na bastos. <laughs> na entitled. <laughs> na para akala mo, hawak nilang Pilipinas. Ano, ayan. At marami silang napapaniwala. Kaya tayo dito, binoboljak natin, hindi sa personal na level. Kundi sa mga ginagawa nilang kabalbalan sa bayan. Kasi nung alingan, katarantaduhan, ah, pagkakanlong sa mga... Pagkakanlong sa tunay na nangyari, pagtatago ng katotohanan, eh talagang hindi yan pwede sa bunyog. Boljaki natin tong mga ito. Mga entitled na mga akala mo kung sino, di ba? O kaya title pa lang ng ating vlog dapat sa bastos at fake news, cancel. O, cancel talaga. Kaya ayun, yung mga pulang house, sana nanood na lang kayo ng concert ni Tony G, no? <laughs> Ayano. I-share po natin ito mga kababayan, mga kabunyog para malaman nila para malaman ang buong 'di ba? Hindi po eh ano eh. Alam niyo naman sa YouTube, napakaraming mga vlogger-vloggeran diyan. Ha? Lalo po yung mga pelikula ni Daryl Yap na talagang pinopromote pa nila, 'di ba? May mga libreng patiket pa sila ni Marcos diyan eh. 'Di ba? Oh. Oh, sinugod na tayo ng mga pula nga, oh Josephine Al ako, oh, ikaw batig nawong, oh hilom oy. Oh. Dapat hiwalay Facebook ng mga kakampwet, sabi ni Martin. Talili. At dapat ihiwalay na ang Facebook ng mga may tililing, di ba? Kagaya mo, Martin Talili. <laughs> Apelido mo pa lang, may tililing ka na. Anong ihiwalay ang Facebook ng kakampwet? Eh, kayo ang pwet eh. Kayo ang mabaho, di ba? Kayo ang tae, kayo ang naniniwala sa kasinungalingan. Kaya tama, eh, dapat ihiwalay ang Facebook ng mga matitino sa mga may tililing. Eh, sino yung may mga tililing? Eh, di yung nagpapaloko sa mga Taliano Gold nagpapaloko kay Daryl Yap. Yan, mga may tililing yan. O, lalo na yung ano ha, pero naman yung mga naloloko lang. Pero itong mga ito, na nang babasto sa ating vlog, ha, eh, alam na nga nilang peke, peke, peke na nga, naniniwala pa at pinipilit pa ang mga peke, di ba? O, eh, markado naman pagka Marcos talaga peke, eh, diba? Kaya ang mga tagasunod, peke din ang utak. O, di ba? Ang ganda nung comment mo, o, di ba? Oh, ha? Oh, Ray Totski, Radol Sambilad. Una, oh, oh. Ano mga salita 'yan? Hindi kayo nagtatagalog eh. Basahin natin. Oh, Shason Rain, mataba utak niya kaysa sa Oh, sabi niya kay De Derek ano, oh, yan. Oh, Mario Yusef, para magkaalaman, dapat gumawa ng pelikula si si da, ano, si Daryl Yap. Teka lang. Napagbibidahan ni Tony at Amy. Ah, good suggestion 'yan. Mario Sef, napakagandang suggestion mo. Gumawa, gumawa ng pelikula. Si Tony at si Amy. Sinong gaganap na Amy? <laughs> si Ai Alas, di ba? O, o, si Tony Gonzaga, di ba? Pwede rin. Eh, kasi matindi sila eh. Matindi sila magpropaganda eh. O, matindi sila magpropaganda. Kaya dito, boljakin natin. Sinasabi natin, kabalbalan po ang mga pinagagawa niya nila Tony Gonzaga, nila Direk Paul Soriano, nila Daryl Yap, mga kabalbalan yan. Yan ay pagpapakita, pinapakita nila na ano, na si Marcos ay mabait, na sila Marcos ay inapi. <laughs> san banda inapi yan? Hindi yan kawawa. May 10 billion dollar nga yan na ninakaw eh. oh ang mga ninakaw niya na patunayan ng Korte Suprema, bakit hindi yan ang isa pelikula ni Daryl Yap? Bugok din eh, no? Ang dali-dali <laughs> ang katotohanan ang dali nang makatut uh, makuha, di ba? Malaman ng taong bayan. Pero ginagawa nila Daryl Yap, dinadaan sa mga pelikula. Pili si Lagun Saga Sister, pa vlog vlog, di ba? Pa interview kay Marcos. Tapos habang ang kanyang asawa ay advisor ni Marcos, eh talagang ano kayo diyan eh. Malaki din ang pakinabang nila sa Marcos administration. Nakikinabang sila diyan. So, di ba? Pero hindi naman lahat pulangaw eh, di ba? Kaya naawa tayo sa mga pulangaw na napapapaniwala sa mga pelikula eh, no? Ni Daryl ya. Mm. Lina Flor Lansang, sana yung waiter na pinahiran ng cake ni Alex ay isampal niyang buo yung cake sa pagmumukha ni Alex. Eh, ewan ko. Mabait yung waiter eh. Mabait. Eh, pinatawad na daw niya. Okay na, sabi ng waiter. Okay na po yan, ma'am. O, ibig sabihin, sa salita pa lang ng waiter, Nung una, hindi okay. Kasi sabi niya, okay na. Okay na. O, nun lang naging okay. di ba Pero nung una, hindi okay yun. Eh, kasi kahit sino naman, bastusin ka. Hindi ka naman ka-close. Pahirang ka ng icing sa muka. Eh, alam nyo ang muka, mga kabunyog, mga kababayan, o mga pulang pulangaw. Pakinig kayo. Ang muka ay simbolo ng ating dignidad at karangalan. Eh, yung muka, pahiran ka ng icing nakakainsulto eh, nagtatrabaho ka lang naman dun eh, di ba? Nagtatrabaho ka dun bilang taga silbi nila at trabaho mo yun, walang masama dun marangal yun na trabaho eh gaganon, gaganonin ka, babastusin ka diba? <laughs> at yung pag parang yung ano nga, sabi nga sabi nga ni Dina Bonibi, no? parang nakakita ko ng coat card kay Dina Bonibi yun, sabi, eh kasi nabidyo ni eh, kaya nagsorry <laughs> yun, kaya nabidyohan kaya nagsorry, eh paano kung di nabidyohan, di ba? Ilan pa kaya ang binastos niya ng mga tao na walang video? O, kasi nabidyohan. Eh, nabidyohan na, nag-ano pa? O, nagpapaawa effect na ngayon. <laughs> nagpapaawa effect na, di ba? Eh, ganyan yung mga yan, di ba? O. Paano kung di nabidyohan? O, di wala na, hindi magsosorry di ba? Mga feeling entitled, eh, di ba? Hmm. Diba mga kabunyog? Oh. samboya Mag-send po tayo ng stars dito, yung mga nakakaluwag-luwag ng mga kabunyog at mga kababayan natin na nais tumulong sa bunyog, click nyo lang po yung stars sa baba. Malaking tulong po yan. Sa bunyog, sa ating pagpapalaganap ng katotohanan at nag-organize tayo ng bunyog ng mga chapter sa bawat bayan at probinsya. Kasi kailangan natin lumaban, palawakin natin ang ating kilusan sa laylayan para malaman ng tao ang katotohanan. Kaya talagang ang bunyog, aktibo at agresibo na nag-oorganize sa baba. Hindi lamang po sa social media tayo nagpapahayag ng katotohanan ha, at lumalaban para sa interes ng bayan, kundi binumulat natin ang ating mga kababayan sa baba, sa laylayan, sa mga barangay, sa mga munisipyo, sa mga malalayong probinsya. So mag-click po kayo ng stars mga kabunyog, mga kababayan. Oh. sa Salazar, galing mo Sir Kulek, salamat. Eh talagang kapag may mga kasinungalingan, nang gigigil tayo, binoboljak talaga natin agad eh. Lalo tong Gonzaga sister, tsaka tong Daryl Yap na to. Ha? Ah, kasi talagang kinakasana nila yung martyr or murderer. Sigurado tayo, sisiraan niyan si Nino Yakino, si Lakori. Parto nga daw yan eh, parto ng made in Malacanang. di <laughs> ba? Oh, diba? O, oh, kaya ang mga manonood yan, mga pulang di ba? Diba? Bibigyan sila ng libreng tiket, ba? Diba? Baka bibigyan pa silang pamasahe, di ba? <laughs> Kawawa naman yung iba nating mga kababayan, ano? No. Felicity Bine Guy Grace. Oh, Mark dibina na ikaw ang gutom, may sayad na utak mo sa gutom. Chupi dito, eh sinugod tayo ng pulang ako dito, ma'am Felicity Bine Grace. Pikon na pikon sila kapag naboboljak ang katotohanan. Ah, naboboljak ang mga ang mga sum, uh, sumasalaula sa katotohanan. Ayun. Boljakin natin. Oh, Imelda Masokol, eh kasi nga matagal na nilang kabiroan kaya ganun dami nyo pang problema ang bot kabunyog para pa, kaya naman pala sige lumabang kayo go go go. <laughs> ha? Hindi naman matagal ng kakilala eh. Alam nyo yung issue ni Alex Gonzaga side bet lang yan. Hindi yan yung focal point ng ating uh, issue. Pero syempre nakikita mo yung feeling entitled sila eh. Kasi alam nila sila ang makapangarihan. Malapit sila sa administrasyon ni Marcos marami silang pera, di ba? Pero ang mas sa natin dito, yung fake news at pagiging apologies nila. Yung pagiging himod nila kila Marcos. yung Gonzaga sister, tsaka tong si Daryl Yap. Ha? Sige na, tao lang tayo, nagkamali, na ano daw, nag enjoy lang. Okay. Pero reflection pa rin yun ng kanyang pagiging entitled. Pero more than that, ang inaano natin dito, yung kanilang pagiging ano, apologies yung kanilang pag pagpapabango sa pangalan ng mga Marcos. Na alam naman nating napakalaki ng kasalanan sa bayan. Alam nyo si Hitler, si Hitler yan ha, si Hitler mamamatay tao, pasista, fascist yan. At yan ang simula ng ikalawang digmaan pandigdig, si Adolf Hitler na napakabagsik na dahil sa kanyang holocaust, pumatay siya ng 6 na milyong hudyo at ilang milyong sa digmaan. Hindi lamang mga hudyo, lahat ng mga uh, naging nasawi sa digmaan, si Hitler, yan ay bumango ang pangalan dahil sa mga enabler o mga apologists. yon. Si Hitler nung araw may mga ano siya, propagandista para pabanguhin ang kanyang pangalan at yung kanyang ideluhiya. Yung Nazi. Yung Nazi Germany. O yan. O, dahil, dahil pinababango ng mga propagandista yung pangalan ni Hitler tsaka yung Nazi, yon talagang nag, nagresulta ng katakot-takot po na pagpatay, kawalang hiyaan, pinatay yung 6 na milyong hudyo. Holocaust. Dahil ang isa sa mga talagang may malaking kasalanan doon, yung mga propagandista na naloko yung mga German people nung panahon na yun, naniwala, napaniwala sila doon sa propaganda ni Hitler at ng kanyang mga propagandista. Kumbaga, nagpe-pictures na, nagpapakalat na ng mga paniniwala, di ba? naniwala yung mga Germans. Ayun ang nangyari, lumakas yung Nazi Germany. o see. So ganyan, ganyan ang kasaysayan. Mga kabunyog, mga kababayan, oo mga pulangaw. Kapag yung mga magnanakaw, abusado, na mga nagkasala na sa bayan ay pababanguhin nyo pa. Gagawin nyo pang bida. Oh, ay ganyan ang mangyayari. Mga abusot, mga abusulian, magnanakaw ulian. Kasi hindi sila naparusahan eh, nabiyayaan pa sila eh. Dahil sa mga propagandista. Yan, kagaya ni Daryl Yap, kagaya ng mga Gonzaga, yan ang kanilang trabaho. Yung asawa ni Paul Soriano, yung asawa ni Tony Gonzaga, si Paul Soriano, ano bang tawag natin doon? Propagandista yan eh. eh liwanag eh, no? Advisor on creative communication. Gano'n ka creative? Anong creative doon? Malikhain. O, malikhain sa paggawa ng mga kwentong barbero o sa mga kwento na magpapabango sa pangalan ng kanyang amo na si Marcos. Kaya nga creative communication, di ba? Ang tawag doon in short propagandista. Pababanguhin ng pangalan, ang sasabihin nila, inape ang mga Marcos, silang inape. <laughs> sila ay maunlad ng Pilipinas noon, pero dahil pinalaya sila, naputo lang pagunlad. Eh ganyan ang gustong sabihin nila Daryl Yap, eh, di ba? At ang may gawa ang may gawa ng lahat ng ng uh, kahirapan sa Pilipinas ay mga Aquino, mga Dilawan, ay eh, sinong nagsabi sa inyo? <laughs> Tatangatanga naman yung maniniwala sa ganyan. Ha? Ha? Eh, ba, diba, tignan nyo nalang ekonomiya nung bago umalis si Marcos, bagsak ang halaga ng piso, ang taas ng presyo ng bilihin, ha? anim na trilyon ng utang ng Pilipinas, ha? yung inutang ni Marcos, ha? bankrupt po ang Banko Sentral ng Pilipinas, yung Central Bank, bankrupt at napakaraming mga crony at mga abusado, di ba? Yung mga politiko, mga trapo, yan ang kalagayan nun eh. Papano, papano mo ngayon yan babaliin? Papano nyo ngayon yung papasinungalingan, di ba? Eh yan ang totoong nangyari. At yung Marcelo, ilang libo ang inabuso, 30,000. Ilan yung pinakulong, ilan yung pinapatay, ilan yung nawala. Eh totoo yun eh. Di ba? O, papano mo yung ngayon yung papasinungalingan? E eh, buhay pa nga yung mga tinorture ng Marcelo. Maraming mga tinorture nung Marcelo, buhay pa ngayon. O, oh, baba, paano sabi na hindi ano yan? Kaya yung speech nga ni, ni Marcos sa Davos, Switzerland, eh. nagpapa-fake news din si Marcos eh, si Junior. Anong sabi niya? Yung dark, dark ano daw? Sa uh, dark chapter ng history. <laughs> Patawa naman ang nangyari nung panahon ng Aquino, ng EDSA, hindi ah. <laughs> ha? Kayo ang dark chapter, kayo ang madilim na bahagi, yung Marcelo, nung umupo yung tatay mo, na nagnakaw ng nagnakaw, ha, nagnakaw ng nagnakaw, nagnakaw, nagdeklara ng Marcelo, inabolis ang konstitusyon, pinalitan ng 1972 konstitusyon, kaya hanggang 20 taon siya sa kapangarihan, di ba? O, yun ang facts, di ba? O, 'Di ba? O bakit bakit ngayon yung pinababango nila Tony Gonzaga, nila Daryl Yap? Pinababango mo yung mabaho? O di alagad ka ni Satanas kasi nung 'yan eh, 'di ba? Alagad ka ng demonyo. Kapag nag-aasi kayo ng kasinungalingan, huwag niyong niloloko ang tao. O, fact number one. Ito na lang. Ilang taon naging presidente si Marcos? Facts to, ha? Wala po tayong opinion. From 1965 to 1986. Oh, compute nyo na yan mga pulangaw. Kung marunong kayo sa math, grade 1, grade 2 naman kayo. Oh, ilang taon? From 1965 to 1986, February 1986. Ilang taon? Si Marcos sa pwesto. Oh, 20 taon mahigit. Kulang kulang 21 years. Oh, yung ba'y hindi pa sapat. Dalawang dekada kang pangulo, direkt uh, diktador. Ha? Binigyan niya pa ng posisyon sa si Imelda. Ha? Metro Manila Governor. Si Bongbong Marcos may posisyon din yan sa gobyerno. Nabigyan din yan eh. O si Ma si Amy Marcos sa kabataan naman yan. sangguniang ang kabataan. O tawag dun sa ka... O. o. 21 years sa kapangyarihan. At ayaw nilang umalis. Umalis ba sila ng kusa at sinabi ni Marcos, Ah, sawa na ako sa kapangyarihan eh. Ibibigay ko na sa iba tatawag na ako ng eleksyon. Hindi naman gano'n nangyari eh. Tumawag ng eleksyon, ng snap election ng February, si Marcos, nag-eleksyon, dinugas yung eleksyon, dinugas, dinaya. Pati yung mga patay, nakaboto, dinugas yung mga server sa Comelec. Pati kaya yung mga Comelec na mga IT doon, na mga computer ano doon, ah uh, na server, ay uh, yung mga computer na nagtatrabaho sa computer, ay nag-walk out sa kongreso kasi dinudugas na po yung bilangan ni Marcos eh. <laughs> o yun, nung hindi na talaga matanggap ng tao, tama na, sobra na, palitan na, ined sa revolution na niya. nag revolusyon na yung taong bayan. O, doon na bumalimbing na sila Enrile really at Ramos, bumalimbing na. Eh kasi 21 years na eh. Eh paano kung hindi nag-ed sa revolution, hindi pa sila aalis sa pwesto. <laughs> 'Di ba? O, Sige nga. O, 21 years ka na sa kapangarihan eh. Takaw-takaw mo naman eh. Masiba ka na eh. Di ba? gahaman na. Ayaw. O, sige nga. Mga pulangaw. Number yan ah. O. Paano nyo kukontrain yung numero? Eh, numero yun. From 1965 to 1986. Anong tawag mo sa ganyan? Eh, di gahaman sa kapangarihan. O. Di ba? Maliwanag mga pulangaw. Eh, tapos maniniwala kay kay Darilyap basic pa lang yan, fact one pa lang yan. <laughs> Ay, wala. Talagang lalamo ng alikabok tong mga pulangaw kapag pine-fake news, fake news dito. Hindi po pwede ang fake news dito sa Koleks Vlog. Ah, alam nyo ako, high school pa lang hanggang mag-college, binasa ko na yung history ng nangyari sa Marcos. Ang kanilang, ang extent ng kanilang pagnanakaw, grabe. At pinatunayan po yan ng mga, ang pagnanakaw ng Marcos ay pinatunayan na ng Korte Suprema ng Pilipinas, ng Korte sa Switzerland, ng Korte sa Hawaii. O, oh, pinatunayan na po yan na Sandigan Bayan. O, oh, korte ang nagsabi. Armilius oh, ar, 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 ar Elf, there are many bad people against you. Sana malinawan mga isip niyan. O, oh, eh kaya lang naman nandito yung mga pulangaw ano na yan. Marami dyan troll. Kaya yan nandito. Eh ano? <laughs> Para dumugin tayo at makumbinsi na mas marami sila na naniniwala sa kabalbalan. Eh hindi eh. Sa bunyog, mas talagang tayo naniniwala sa katotohanan. So bali wala lang tong mga trolls na to. Oh, Jan Jordan Aquino. Oo, oh, ano sino magnanakaw? Oh, si Marcos ang magnanakaw, di ba? Naniwala nga, nga kayo sa fake eh. Hindi naman kayo pinilit eh dahil lang ng parte ng inyong kamangmangan yan sa mga propaganda. Wala, hindi kayo pinipilit maniwala sa katotohanan. Kaya lang, kasi nungalingan yung pinapaniwalaan mo, sinasabi sa iyo ang katotohanan po lang ako kung ayaw mong maniwala, problema mo yan. At dahil, dahil maraming naniniwala sa kasinungalingan, ayan, nagahari yung mga magna, di ba? So, di ba? O. So, Mer Marilou Aguilar, ikaw na pumalit kay BBM, kaya mo bang solusyonan ang problema ng bansa? Till now, di ka pa rin move on, magsikap ka na lang, wala kang papala sa kapapunan mo. Alam mo na pala, sana umalis ka na ng Pinas. Bakit hindi ikaw ang umalis ng Pinas? <laughs> ha? Meron luwag ilar. Baka umalis na rin ang katinuan ng utak mo. Ha? Ha? ba diba? sa mga kagaya yung butante, kaya nag-aari magnanakaw eh. Hindi kayo maka, hindi kayo, hindi kayo, hindi kayo marunong tumanggap ng fax Tinuro yan eh. Ano ang facts, anong opinion? True or false? Simple lang yan. Mathematics na nga lang, hindi nyo pa makompute eh. Mga ulaga na mga pulangaw, di ba? Oo, <laughs> oh, from 1965 to 1986, o oh, ilang taon naging presidente si Marcos? Lang! Yung pala, doon pa lang sa level na yun. Binibasic ko na kayo mga pulangaw eh. O, oh, 1965 hanggang 1986, ilang taon. At ano ang tawag mo sa isang leader na nagstay ng 20 taon? Sa kapangyarihan, ang sabi ng konstitusyon noon, noong 1935 Constitution, ang maximum na termino lang dapat ng isang Pangulo ay 8 years apat sa unang term at pwede siyang tumakbo uli. Re-election, apat. So, unang term, tapos kung mananalo siya sa re-election, apat uli. So, ilan? Mga pulangaw. O, oh, dudamat na. Para binibase ko na kayo. Kahit kinder, masasagot eh. Daig pa kayo ng mga kinder eh. Diba? Mga pulangaw. O, oh, 4 plus 4. 8. 8 years po ang sinasabi ng 1935 Constitution na maximum term o maximum na taon ng presidente sa, sa kapangyarihan. Walong taon lamang. Walang labis, walang kulang. Walong, walong taon. Eight years. Dalawang term. O. Ano ginawa ni Marcos? 1973. Uh, 1965 to 1969. Unang term niya. Apat na taon. Good. Then nanalo siya noong 1969. 1969 hanggang ano siya? 4 years o oh, bilang mga pulangaw. So 1969, 70, 71, 72, 73 o oh, mga pulangaw. So dapat 1973 aalis na sa pwesto si Marcos Sr. Kasi 8 taon na yun eh, di okay na, di ba? O oh, okay na, 8 taon, marahabang panahon na yan. Dapat ibigay niya na yun sa iba. Kung sinunod niya yung konstitusyon. Ang tanong, Sinunod ba niya? Hindi. 1972, nagdeklara na siya ng martial law. Tapos, in-scrap niya yung 1935 Constitution, gumawa ng bagong Constitution noong 1973. O, oh, di ba? Eh, dapat 1973, aalis na siya. At dahil bago yung Constitution, hindi na siya umalis noong 1973. Naging dictator for life na siya. Hanggang magpatawag siya ng eleksyon. No? 1986. O, oh, bilang uli kayo. 73 dapat. O, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86. O ilan? 13 years. Tsaka nagpatawag ng eleksyon. 13 years. Dinugas niya pa yon. <laughs> Isipin mo, 20 taon ka na sa kapyeraan, nandugas ka pa? Oh, Oo. Di, di, pwede naman kung mabait siya eh. Kung matino siya, simple lang, mga pulangaw eh. Ito basic, wag muna sa pagnanakaw. Ay, sa, sawa na ako sa kapangarihan. Puro kami na lang. Ibigay ko na sa iba. Total, nakapagsilbi na ako. O, ba diba, ganun lang? Eh, bakit ganun? 21 years na, may sakit na siya. Luma, siya pa ang kalaban ni Cory. <laughs> Kaya kung, kung walang EDSA Revolution, so 1986, ah, di anim na taon. or ilang taon na naman yon Oh, baka hanggang ngayon kung boy pa si Marcos, si Marcos pa. Parang si Fidel Castro sa Cuba, 'di ba? Hanggang mamatay si Fidel Castro. Ha, ganun sa Cuba eh. Hindi napalitan. Oh, 'di ba? Ganun sa Cuba si Fidel Castro. Nawala na lang sa pagka-presidente nung namatay na. O oh, din dito kay Marcos. Kaya lang pinatalsik na nga siya sa EDSA. Sinipa na siya ng taong bayan. Nasusuka na sa kanila. Kaya anong sabi sa EDSA? Tama na, sobra na palitan na. O, oh. tama ba ang taong bayan? Eh, natural lang naman eh. 21 years ka na eh. <laughs> Ayaw nyo pang magpapalit? Eh, gahaman eh, di ba? O, oh. ba basic yan mga pulangaw. Sabihin nyo, hindi totoo yan. Ha? T ha? Balikan nyo yung ano, batok. Ha? Pag hindi yan totoo, balikan nyo yung mga teacher nyo ng history. Ha? Hindi kayo siguro, umaabsent kayo sa history. oh 1965 to 1986 ang termino ni Marcos oh, one pa lang yan o oh, paano nyo sige nga i -ano nyo i dispute nyo nga yung math kontrahin mo nga yung math <laughs> yung mathematics oh, di ba mga pulangaw oh, barado kayo ngayon <laughs> barado ano mga pulangaw mathematics pa lang yan <laughs> ha dapat 8 years lang siya sa kapangyarihan bakit naging 21 o, kasi nag-declare ng martial law. O, o ba diba, mga pulang house. <laughs> Natuto kayo ng kapirasong kaalaman. Ha, ah, huwag kasi kayo nanonood ng mga ng mga YouTube, YouTube na mga ano, fake news, na mga propaganda. Ha, ah, huwag puro Taliano gold ang nasa utak nyo. Hindi totoo yan. <laughs> Ito sa Kuleks vlog ang totoo. At least dito totoo kahit nasasaktan kayo. Katotohanan ang sinasabi sa inyo. Di ba? Oh, mga pulang awngaw. Oh, tao bayan sa Kalam, komunista ka ba? Oh, sabi dito. Sana hindi kasi mahal mo nga ang, ang mga sa mga komunista, isa rin 'tong taong taong tanga. <laughs> si tao bayan sa Kalam, hindi ka sa Kalam, malakas ang iyong uh, katangahan, di ba? Komunista daw ba ako? Hindi ako komunista. Ako ay naniniwala sa demokrasya. Oh. Ako ay isang kabunyog. Ako ang National Secretary ng Bunyog. Hindi kami komunista. <laughs> At yung pagiging komunista hindi yan masama sa totoo lang. O oh, ibang topic yan. Pag-aralan nyo. Hindi lahat ng mga naniniwala sa komunismo armado o NPA, eh, mga bobo talaga itong mga pulangaw na 'to eh. <laughs> sa Japan may komunista, ha? ha? Sa Italy may komunista, sa Brazil may komunista. Mga maunlad sa Norway, may mga komunist diyan legal sila. Eh, hindi naman nila alam yung komunista eh. Nag-aalam, nagtatanga, nag-aalam alaman tung mga pulangaw eh, di ba? Kaya alam nyo yung kasabihan na ano? Little na, little knowledge is dangerous. Oh. Puro kay badoy kayo nanonood, puro kay kibuloy kayo nanonood eh. Kaya utak jo season utak komunista kayo. <laughs> Sa Pilipinas, hindi naman po pinagbabawal ang komunista. Okay lang yun. Maniwala ka dyan ang bawal yung armadong pakikibaka. Oh, natuto na naman tong mga pulang na to. <laughs> Pero ang maniwala sa komunismo, sosyalismo, kapitalismo, kung anong paniniwalaan mo, paniniwala yan eh, utak lang yan eh, laman ng utak yan. Ang mahalaga, huwag kang mag-armado, huwag kang lumabag sa batas. Oh. Wala na tayong anti-subversion law. Mga pulangaw. Mga pulangaw-ngaw-ngaw. Puro kasi kayo kay badoy nanonood, tsaka kay kibuloy na may-ari ng universe. O, di ba? O, yung e, mga pulangaw na to. O. Eh, kung mga yan, kagaya nila ang pina-follow nyo, kagaya nila Tony Gonzaga, nila nila Alex Gonzaga, nila Daryl Yap, wala talagang, wala kayong mapapala. Puro fake news ang makakukuha nyo dyan. Puro pagtatakip sa katotohanan. Ha? Pababanguhin nila si Marcos natural, di ba? sempre boss nila yan. Ang masakit dyan, may, maraming pera yan sila Alex Gonzaga, sila Tony, sila Daryl Yap. Kayo ng mga pulangaw, kabahagi ba kayo sa kinikita nila? Kayo ba'y naaambunan? Kayo ba'y na na ng Taliano Gold? Ha? I-PM nyo ako. Pag may nabalitaan kayo, nakatanggap na ng Taliano Gold. Pupunta si Kulix doon, ibablog natin. <laughs> Ay, totoo pala ang Taliano Gold. Kung meron, i-PM nyo ako. Kung wala, magsitigil na kayo sa mga kabalbalan nyo. Magising na kayo sa katotohanan, Taliano Gold. Diba, mga pulangaw? <laughs> eh, ala eh. Ayan, kaya ito, binoboljak natin to mga kabunyog, mga kababayan. Ito, mga kagaya nila, Gonzaga Sisters, ha? Hindi lang natin dahil sa ka, dahil sa nasibuyas yung kanyang ano eh, concert, hindi lang yon Kundi, mas matinding kasalanan nila sa bayan. Yung pinagtatakpan nila yung kawalangyaan nila Marcos, ng kanilang boss. Etong sila Daryl yap pinagtatakpan ng katotohanan, binababoy, binabalahura ang kasaysayan. Yan ang kasalanan nila. Na napakatindi. Yung paglaban sa katotohanan. Eh yan talaga yung nilalabanan natin kasi Maliwanag ang paninindigan ng Bunyog. Kaya nga tayo sa Bunyog ang ating uh, sinasabit binabandera lumalaban para sa bayan, nagtataguyod ng katotohanan. Oh, katotohanan lamang ang magpapalaya sa atin. Katotohanan lamang ay paglalaban natin. Wala nang iba. O, oh, yun. Kaya itong mga pulangaw, sugod talaga to the max sila sa atin ngayon. Ano? Oh, ha? O. Oh. Eba Istabaya, tuloy-tuloy lang Sir Kuleks, mga kumakalam din ang mga sikmura niyan. Pride, pride. Oo nga eh. Akala mo naman, kasosyo sa mga pinagnanakaw ni Marcos. Itanong eh, ko nga sa mga pulang ako, kasosyo ba kayo ni Marcos? Sa mga nakaw nila? Hindi naman kayo kasosyo eh. Kayo ay mga pawang tagapakinig lamang at tagatanghod. <laughs> sa mga YouTube na mga vlogger-vloggeran, na mga fake news, kayo panood doon eh. Pero wala naman kayong pakinabang kay Marcos eh. Alam nyo, may napuntahan kaming lugar sa Quezon, niluko po. May umiikot doon oh, yung Imelda Marcos Foundation, niluko po yung mga magyunyog doon, naawa kami at pinangakuan po, kinunan pa po ng pera yung mga tao para sa ID daw. Ano po, 50 pesos yata isang ID, nagbigay pa yung mga tao doon. Pobre na nga, wala na nga makain. Yung mga nagkokopras po dyan sa Quezon, dyan sa Kalawag, Quezon, nagpunta kami dyan. May mga umiikot dyan, niluloko. Pag daw naging presidente si Marcos, makakatanggap daw sila ng ginto. May, may mga pera pa daw, or parang 10,000 or 20,000 yung matatanggap. Magme-member daw dun sa Imelda Marcos na yun. At nakita natin yung ano na sa picture kasama si Marcos eh yung tao na yon. Kita niyo mga nang bubudol talaga sila. Hindi na naawa sa tao. Ginagamit yung kahirapan ng tao para mapaniwala diyan sa ginto-ginto na yan. Eh ngayon naman alam naman natin hindi totoo. Kaya tayo sa bunyog, hindi naman natin sinisisi yung yung marami nating kababayan kung na paniwala diyan. Marami naman po diyan talagang umasa at naloko lang. So nakakaawa yung mga kababayan natin na yon, niloko sila at ginamit yung kanilang kahirapan para loko-lokoin sila sa mga ginto-ginto na yan. Para palabasin na marami daw ginto si Marcos at pag naging presidente na si Marco, si Junior, yung anak niya, ay ibibigay na yung ginto na tinago-tago daw ng Marcos family. Isang napakalaking pambubudol-budol po yan. Oh, hindi natin sinisisi ang mga kababayan natin na nakita ko mismo. Ay sir, hindi pala ito totoo. Ay sabi ko po, hindi totoo yan. Nanay, hindi po yan totoo. Nakakaano naman kayo? Nakakaawa kayo? Sabi niya, nangulekta pa nga ako ng bayad sa ID. Sabi ko, nakakaawa naman kayo. Ang hirap na nga ng buhay, niloko pa kayo eh. Sabi na, kaya kami doon, sinabi na, hindi po yan totoo. Nakakaawa ang mga kababayan nating naloko dyan eh. Kaya lang, itong mga pulangaw na to na nasa social media, alam na ang panloloko, kinakampihan pa. Ha? Nagiging party pa kayo ng ano eh. ng kabalbalan at kalokohan at kasalanan nagiging parte itong mga pulangaw na to na nagko-comment sa atin, ipinipilit eh, pa yung alam nilang kasinungalingan, hindi eh, kay naawa sa mga taong niluluko, mga walang hiya, mga hayop, mga nagnakaw na nga mga Marcos, niluluko nyo pa yung tao, nakabalik na nga sa kapangyarihan eh. oh, ngayon, anong ginawa sa mga vlogger, 'di ba? Ni Marcos. 'Di ba pinakain sila ng ano, empanada doon? Ginawang patay gutom yung mga vlogger ni Marcos. Samantalang sila Marcos, hiwalay ang mesa, yung mga VIP. Kala nyo ba mga pulangaw, kilala kayo ni Marcos? Hindi naman kayo kilala ni Marcos eh. Pinipilit nyo lang dahil either troll, kung hindi ito, ito, mga troll, mga kabunyog, mga kababayan, ito yung mga panati kong bulag na, na naging tanga na, naging tain na ang isip eh. Naging pulangaw, ngaw, bangaw na eh. Bangaw, bangaw na ang utak. Kaya tayo dito sa mga vlog natin na to, ang ating salita para talaga maunawaan tayo ng ating kababayan. At ito mga kagaya nila daril Yap na yan, yung mga pelikula niya na mga kalokohan, mga made in Malacanang, yung mga martyr or murderer na yan, yan ay mga pawang kabalbalan. Alam niyo ibig sabihin kabalbalan? Ayan ay mga kwentong barbero. Ha? Yan ay mga ano yan eh, paninira yan. Ang plano nila, sisirain na naman yung Aquino, iimbento ng kwento kay, yung mga kwentong kutsero nila tungkol kay Aquino, kay Laninoy. Mga ganun po yan. So, maging maingat tayo, mga kababayan. Kaya tayo sa bunyog, magparami tayo. Para hindi mananaig itong mga pulangaw na to. Kaya dapat tayo sa bunyog, magparami para lumaganap ang katotohanan. Yung lumalaban para sa katotohanan, palaganapin natin. Parang COVID virus yan eh. Di ba, masama yung COVID. O, para tayo yung ano dyan, bakuna. Kailangan dumami yung naniniwala sa katotohanan. Matatalo natin ang kasinungalingan. Matatalo natin itong mga Gonzaga sister na to. Mga propagandista, yung mga Paul Soriano na advisor on creative communication. Etong sila Daryl Yap, mga nila Daryl Yap na nagpapakalat gumagawa ng mga pelikula. Historical revisionism. Labanan natin ito mga kabunyog, mga kababayan. Bang tayong papayag. O, di ba? O. Yan po, talagang ang bunyog tuloy ang laban para sa katotohanan. Ang pananaw sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw Bunyog, bunyog, bunyog Magsend uh, mga kabanya mga kabunyog, mga kababayan, magsend po tayo ng stars yung mga nakakaluwag-luwag. Malaking tulong po 'yan sa bunyog. Click niyo lang yung star sa baba. O, babasa ko ng mga talagang dilo super dumog tayo ng mga ano ha ng mga pulangaw ngayon alam nyo yung dami ng pulangaw na to kung nanood na lang kayo ng concert ni Tony Gonzaga nakatulong pa kayo doon kay ano nyo kay idol Tony nyo <laughs> eh bakit dito kayo di ba Doon kayo manood sa mga concert ni Tony di ba eh bakit kayo dito sumusugod no? sinugod tayo Gabriel nanonood may uncross move on no. wala wala ibang masabi no Lo Paano ka makaka-move on kung yung mga ninakaw hindi pa binalik? Sige ha, kung ikaw may Cruz, basic lang eh, ninakawan ka. Tapos sabi sa iyo nung magnanakaw, nung nagnakaw sa iyo, patawarin mo na. Papatawarin mo na. Una, hindi inaamin yung pagnanakaw. Pangalawa, ayaw ibalik yung ninakaw. Oh, sige nga. Makaka-move on ka ba sa ganyan? <laughs> ha? Sino ba 'yon? Si May Ann Cruz. sa mga pulaw. nagsabing move on, move on. Move on lang 'yan kung nakuha na natin ang katarungan ng bayan. Yung katarungan, ibig sabihin, aminin yung pagnanakaw, ibalik yung ninakaw. O ganun yun. Hindi pa pwedeng move on, tapos kakalimutan mo na lahat. Wala namang katarungan. Wala. Walang kapayapaan kung walang katarungan. So, hindi pwede ang move on, move on. ba diba? O, ba diba? Papano kung may boyfriend ka? O, bago ka binrake, binrake ng boyfriend mo, binugbog ka na halos mamatay ka na. Ninakawan ka pa papayag ka <laughs> siyempre sabihin mo, hayop tong boyfriend mo na yan yung ex mo na yan so, papakulong mo yan, kakasuhan mo yan kailangan maibalik yung ninakaw sa'yo at pagdusahan niya yung ginawa sa'yo na pang bubog pang abuso di ba? hindi pwedeng move on, move on lang, kalimutan na lang e paano yung ginawa mong kakatarantaduhan? pagbayaran mo yan bago tayo magkapatawaran pagbayaran mong ginawa mong katarantaduhan e di lalo sa inang bayan o, oh, kung ninakawan ng inang bayan, ibalik ang ninakaw, aminin ng pagkakasala. Eh, wala pa nga eh. Hindi binabalik pa ang mga ninakaw, hindi nga inaamin. At nagpapapake news pa, binabago pa ang history. Sa pamamagitan nila Daryl Yap. ba? Diba? O, oh, ang liwalag nun. O, oh, di na yung move on, move on nyo na yan. <laughs> mga pulangaw, di ba? Walang move on kung walang katarungan. O, oh, diba? di ba? diyan yan pwede. <laughs> Kaya dito, maitatama ang takbo ng mga tuktok nyo, mga pulangaw. oh Melinda Malyare, babay talaga kakamping, di man lang sumasagot ang kabastusan nito, mga pulangaw. awo. oh, oh. Uh, Linda Chavez, mga 31 milyon na pinaasa at umaasa mula sa mga amo nila. Ang premium nila ay instead na gold bar ay golden bacteria. Ang pinalasap sa kanila mga 31 millions, Ang premyo ninyo oh, ay Sinovac injection. oh, yun, sabi ni Linda Chavez. Azi na bakit po nanonood bibigay ka ba? Kasi alam mo sa sarili mo na di yon totoo. Wala ka lang masabi sa sanaririnig mo. Live for Gcast to. <laughs> ha? Ang Gcast na yan ay para sa mga gustong tumulong sa bunyog. No? Kayo mga pulangaw, ha? <laughs> ibilin nyo na lang yun ng bigas. <laughs> ha? Diba? Hanapin nyo yung 20 pesos kilo ng bigas ni Marcos kung nasaan. <laughs> Sabihin niyo sa akin. Oh, di ba? Oh. Gary Gabriel nanghihingi di nagnanakaw. Oh. Oh, di ba? Oh. Driver Ana Dawel, tang ina mo fake oh. Ito pa isang pulangaw, galit na galit sa atin. Oh. Wala hanggang galit na lang kayo eh. Alam nyo, kahit magalit kayo ng magalit mga pulangaw, hindi nyo mababago ang katotohanan eh. <laughs> kahit anong galit nyo, kahit anong pagtatanggol nyo, yung ginawa ni Marcos ay nakatatak na sa kasaysayan naging pangulo siya ng 20 years, hindi yun na yung kayang burahin nangyari yun. Nagdeklara siya ng martial law, may mga pinatay, patay na yung tao, may mga tinorture, tinorture na yung tao. May mga pinakulong na, may mga ninakaw na sila, may mga natagpuan na, may mga may mga na may mga hatol na ang korte ng pagnanakaw nila, nahatulan na sila ng korte. May mga yaman na, na nabawi, mga nakaw na yaman. Marami na ring nabawi ang PCGG, ilang bilyon na. Kaya nyo pa bang ibalik yon or pagtakpan? Kahit magagalit kayo sa mga vlog ng bunyog, hindi nyo na yun mapagtatakpan kasi katotohanan na yon Kahit pa ilang pelikula pang mga ginawa niyang Daryl Yap na yan, ha? yung bugok na direktor na yan, kahit ilang pelikula pa na ang gagawin niyan, wala na. Hindi kayang takpan ng katotohanan eh. Bakit yung ginawa ni Hitler, natatakpan ba ng katotohanan? Hindi. History na yun eh. Oh, so, at hindi ito, hindi lang naman Pilipino ang may alam nito. Alam ito ng buong mundo. Alam ito ng buong mundo, mga pulangaw. Kayo na lang ang hindi nakakaalam. <laughs> Di ba? O. Ayan yan. So, wala, walang magagawa ang galit nyo sa Facebook. Di ba? Dito sa mga comment section. Wala. Talagang ang katotohanan ay katotohanan eh. Oh, Jo Trinidad, ikaw ang bugok. O, ganyan talaga ito pa Talaga sinugod tayo ng pulang. Oh, diba? wala eh kahit anong galit nyo, kahit anong propaganda nyo, kahit ilang milyong trolls pa kayo, ha? Kahit ilang milyon ang naniniwala sa kasinungalingan, may isa dalawa na nagtatanggol ng katotohanan. Yung katotohanan pa rin yung mananaig. Kahit milyon-milyon yung naniniwala sa kasinungalingan, kasinungalingan yun eh. At may kokonte na naniniwala sa katotohanan, eh, totoo yun. Yun pa rin ang totoo. Pagating ng oras, sa bandang uli, ito pa rin yung totoo, kaya nga totoo. At kayo, kahit ilang milyon pa kayong naniniwala dyan sa propaganda ni Marcos, sa kasinungalingan ni Duterte Marcos, kasinungalingan pa rin yan. Hindi yan pwedeng maging katotohanan, kasi kasinungalingan yan eh. Oo, oh, kaya kayo mga pulangaw, sumuko na kayo sa katotohanan. Sumuko na kayo. Mangingi kayo ng tawad sa Diyos, magdasal kayo. Huwag kayong maging panatiko ni Marcos kasi hindi naman niya kayo kilala maawa kayo sa bayan, yung ninanakawa na bayan, tignan nyo yung mga hospital natin, mga kalsada, yung edukasyon, tignan nyo ang kalagayan ng bayan. Tignan nyo ang mga politiko na nagahari, ang mga governor niyo, ang mga congressman nyo. Nagahari sila, masarap ang buhay nila, may mga mansyon sila, eh, tayo na mga Pilipino, sibuyas lang, hindi natin mabili. Bakit kayo kakampi sa mga politiko na gumagawa ng masama? Ang, kap ang kampihan nyo, yung mga kababayan nyo, tayo-tayo, ha? <laughs> Kaya ang bunyog, hindi naman tayo panatiko ng kahit sinong politiko. Ang inang bayan ng ating yakapin. Diba? Yan. Uh, alam ko, maraming tinatamaan ng mga pulangaw dito. Katotohanan yan. Masakit ang hagupit ng katotohanan eh. Pero kailangan nyo munang tanggapin yan. Alisin nyo yung pagkapanatiko nyo kay Marcos at Duterte. Tignan nyo ang nangyayari. Tignan nyo ang katotohanan. Basahin nyo yung totoong kasaysayan. Ano bang ang nangyari? eh, alam nyo, pag nagsya-shopping si Imelda Marcos sa ibang bansa, kinukover ng media eh. Kung mag-shopping ng, lang -al, mga daang libong alahas yan, halagang daan, li uh, daan, libong dolyar, million po yan sa Pilipinas. Ha? ala alam nyo eh, alam nyo madali lang makita ang katotohanan. Pero buksan nyo yung mata nyo, buksan nyo yung puso nyo. Kaya lang, kung magpapakapulang ngaw-ngaw kayo dito, sa mga ano, pipilit nyo, wala. Walang mangyayari sa ating bansa. At kayo ng mga pulang pulangaw na nagtatanggol pa sa mga Marcos, Duterte, sa mga magnanakaw, kayo pa ang nagiging ano, isa kayo sa problema ng bayan. Hindi ba, hindi aahon ang bayan natin kung ang mamamayan naniniwala sa fake news at kasinungalingan. Ananalo lang ang bayan, makakatikim lang tayo ng kapayapaan at kaginawahan at pag -unlad. Pag matino ang gobyerno, at para maging matino ang gobyerno, sabihin natin ng totoo. Ibig sabihin, itong mga nagnakaw na to, eh, hindi na dapat sila maluklok dyan. Pero paano natin yung gagawin? Sabi ng totoo, imulat ang maraming kababayan. Kaya nang ginagawa ng bunyog. Ha? Kaya nga binabardagol natin to eh. Binoboljak natin tong sila Gonzaga, sila Alex Gonzaga, sila Tony, yung kanyang asawang si Paul Soriano, at itong si Daryl Yap, na nagpapakalat ng kasinungalingan. Diba? Magsisimula tayo lagi sa katotohanan ang katotohanan, mga ng katarungan. Ang katarungan, mga anak ng kapayapaan. Ang kapayapaan, mga anak ng kaunlaran. O so stage yan. Pero kapag nakabaon tayo sa kasinungalingan, wala, walang katarungan. At kung walang katarungan, walang kapayapaan. Maraming magre-rebelde, maraming magulo. Walang katarungan. At kung, at kung walang kapayapaan, dahil walang katarungan, walang kaunlaran, walang pagunlad. Kaya magsisimula tayo sa katotohanan. O, oh ya yeah, natuto ang mga pulangaw. Maria Daisy Chumasera, okay lang ba sa inyo na kaya lang tumakbo sa politika ang idol nyo para pabunghin uli ang pangalan nila? Wala na, nakalagay na sa Guinness Book of World Record lahat ng ginawa nila sa bayan. Okay lang ba sa inyo na pinapasahod natin ang mga kurap? Sabi ni Maria Daisy Chumasera. Oh, magandang ano yan. Pun Jesus Junior isgera ganyan talaga mga pulangaw dahil di, di matanggap katanga nila. Oh. Binabasa ko po ang inyong mga comment. Rosana Narumi, Good afternoon Kabunyog, ang daming nanggugulat rolls, a ah, okay lang yan Kolex. Soliman para mamulat sila. Salamat Ma'am Rosana Narumi. Tutuloy so, lang ang laban sa katotohanan mga Kabunyog. Bunyog, bunyo. Halikan na kasama ka. Bunyog, bunyo. Kapag buklod ay may pag-asa. Kusog Bisaya since now. So hanggang dito na lang ang ating vlog mga kabunyog. Basa lang ako ng tatlong uh, comment. June Gadian Castro. oh, uh, hindi ko nababasahin. Uh, Odrasil. Mga ano kasi toxic ang mga comment ng mga pulangaw. Oh. o Noel Tenko pumasok sila sa room ng bunyog kaya paglabas nila dito may natutunan sila tuloy. Tuloy lang po Brad Kulek. Salamat po Noel Tenko. Oh. Ronnie Competente mula na maging DA Secretary Junjun Rich Dialka kung katotohanan sa sasabi mo bakit kailangan mo pang magpa-cancel bakit daw kailangan magpa-cancel Kina-cancel natin yung kanilang gawain eh kung matino naman yung ginagawa bakit may papa-cancel ano ko ibig sabihin yung pambabastos ba ni Alex Gonzaga gusto nyo ba yon i-cancel natin yung ganyang ugali hindi yan maganda i-call out natin yan di ba yung ginagawa ni Yap na pambababoy sa history i-cancel din natin yan. Ibig sabihin, huwag natin tangkilikin yan. At yung pagiging apologist ni Tony Gonzaga, i-cancel natin. Di ba? Ibig sabihin, huwag natin tangkilikin yung mga bagay na lumalaban sa katotohanan. Yun ang ibig sabihin nun. Wala yung attacking personal eh. Hindi tayo nagpe-personalan dito. Tuloy ang laban, mga kabunyog, mga kababayan. Bunyog, bunyog, halika na kasama ka. bunyog. bunyog. Kapag buklot ay may pag-asa Pusong bisayas may ganaw Isang pananaw Sa bagong Pilipinas Ang bunyog isisigaw Bunyog